And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Itinapon mo yung halos 4 na taon nating pagsasama nang dahil sa tukso na yan. Ito po ay SPG, kaya wag niyong papakinggan. It's been 9 months simula nang naghiwalay tayo, Neil. At masasabi kong nakakaya ko na, baby. Kaya ko na. Ang strong ko talaga, no? Mahigit 4 na taon tayong nagsama. Halos 3 taon na din ang nagdaan simula nung ibinigay ko sa'yo ang I do ko. Halos 3 taon, Neil, nung sumumpa tayo sa harap ng Diyos at sa maraming tao at sabihin natin ikaw at ako lang, for better or worse, in sickness and in health. Pero lahat ng yan nasira nang dahil sa isang pagkakamali mo lang. It's been 9 months nung nalaman kong may kinahuhumalingan ka na ng iba. 9 months nang mahuli ko kayong dalawa. Ang sabi mo, natukso ka lang. Pero B, bakit ka nagpadala sa tukso lang? Itinapon mo yung halos 4 na taon nating pagsasama nang dahil sa sinasabi mong tukso na yan. Pero Neil, nakakaya ko na. Unti-unti ko nang natatanggap na wala na talaga. Alam kong maiintindihan din tayo ng anak natin. Hindi man ngayon, pero sa tamang panahon. Sinabi ko sa'yo na kahit kailanman, hinding-hindi ko mapapatawad ang babaeng sumira sa pamilyang pinangarap at binuo ko. Dahil alam mo sa umpisa pa lang, na iisa lang ang pangarap ko. Yun ay ang isang buo at masayang pamilya. Na ngayon ay wala ako. Masisisi mo ba ako, Neil? Na sa tuwing may magchat-chat sa akin na nakakakilala sa ating dalawa, sa tuwing nakikitang magkasama kayong dalawa at ikukwento sa akin lahat ng nakita nila, ay i-chat at aawahin ko ang babae mo. Masisisi mo ba ako na makaramdam ng sakit at hinagpis sa tuwing may malalaman ako tungkol sa inyong dalawa? 9 months na, Neil. Simula nang niloko mo ko at ipinagpalit mo ko sa kanya. Siguro sapat na yun para matanggap ko na wala na talaga. 9 na buwan na din ang nakalipas para matanggap ko na at masabing wala na talagang pag-asa. January 20, 2019. Tumawag ka sa akin at nakipagkita ka sa akin. Pumayag ako. Kumain tayo sa paborito nating tapsihan. Habang hinihintay natin yung order natin, lumapit ka sa akin
at humalik sa ulo ko habang sinasabi ang mga salitang, "Hintayin mo ko, ha? Uuwi ka na ulit sa bahay. Naghihintay lang ako ng malupit na away para makipaghiwalay sa kanya." Ngumiti ako sa'yo at tumango ako. At sinabi ko sa'yo, hinihintay lang kita. Pero deep inside me, baby, gusto kong sabihin sa'yo na hanggang kailan? Aasa lang ba ako sa mga salita mo at habang buhay na magpapakatanga sa'yo? Ako ang mas may karapatan dahil kasal tayo at pagmamay-ari kita. Pero bakit parang ako pa ang kirida? Sobrang tanga ko kasi sa tuwing nakikipagkita at gusto mo akong makasama, pinagbibigyan kita. Wala eh. Mahal kasi kita. Mahal na mahal. Pero panahon na siguro para mas mahalin ko naman ang sarili ko bukod sa anak natin. Hindi ako nagkulang sa'yo. Yan din ang sabi mo. Sabi mo, natukso ka lang talaga. Pero baby, bakit? Bakit ka nagpadala sa sinasabi mong tukso lang? Hindi mo man lang ba naisip o inisip kahit yung anak man lang natin? Sobrang bata niya pa para danasin ang sitwasyong meron tayo ngayon. Matalino ang anak natin, Neil. Sa tuwing kasama ko siya, walang araw na hindi nagtanong sa akin ang anak natin kung bakit hindi na ako umuwi sa bahay ninyo. Ang tanging na isasagot ko lang ay dahil may work si mommy. Ang sakit para sa akin na pati ang anak ko ay nahihirapan dahil sa karupukan mo. Pero okay na ako. Nakakaya ko na. Natatanggap ko na wala na talagang pag-asang maayos at mabuo tayong pamilya. Ayoko na din kasing umasa sa mga salita mong walang kasiguruduhan. Ayokong kalimutan ka. Kaya hinahayaan ko ang sarili kong makalimutan lahat ng sakit na dinanas ko sa'yo. At hindi ang masasayang sandali na nagkaroon tayo. Ang hirap mong mahalin, baby. Nakakapagod kang mahalin. Nakakapagod umasa sa mga salita mo. Nakakapagod kang hintayin. Dahil hindi ako sigurado kung babalik ka ba talaga. Recently, may nag-chat sa akin at sinabing nakita ka daw kasama ang babae mo. Sa sobrang galit ko, na-chat ko ang babae mo, pati na rin ikaw. Pati pinsan niya na-chat ko. At tinanong ko kung alam ba ng pamilya nila na kabit ang anak ng tita niya. Ilang oras lang ang nakalipas, nag-chat ka sa akin. Galit na galit ka. Sinabi mo na tigilan na kita. Kayo ng babae mo. Sabi mo din na kailangan na natin maging masaya sa piling ng iba. Sobrang sama ng loob ko noon. Ang sakit-sakit. Pero sinabi ko sa'yo na, sorry. Sige. Last chat ko na yun sa babae mo. Papalayain na kita. Tinupad ko yun, Neil. Kasi nasasaktan na ako ng sobra. Pero bakit napaka-selfish mo?
nung sinabi ko sa iyong papalayain na kita at hahayaan na kita, bakit parang mas naging komplikado pa? Bakit ganyan ka? Sa tuwing sasabihin ko sa sarili kong okay na ako, bigla kang tatawag gamit ang phone number ng daddy mo. Actually, kahapon lang nung tumawag ka at sinabi mong namimiss mo ko. Hindi ko sinabing namimiss na din kita, kahit yun yung nararamdaman ko. Sinabi mo pa na pumunta ako sa inyo, pero nagdahilan ako sa'yo. Pagod na kasi talaga ako. Ayaw mo ba talagang palayain kita? Ayaw mo bang maging masaya ako kahit hindi na kita kasama? O gusto mo lang akong saktan ng paulit-ulit at umasang maayos pa tayo sa huli? Pagod na akong ipaglaban ka. Pagod na akong umasa na magkakabalikan at magkakaayos tayo. Suko na ako. Naging wife material ako sa'yo ka at sobrang thankful ako doon. Ikaw, sobrang thankful ka rin doon. Minahal kita ng higit pa sa buhay ko. Sa'yo umikot ang mundo ko. Sa inyo ng anak natin. Nakalimutan ko ng mahalin yung sarili ko dahil sa'yo. Kaya panahon na para ako naman. Sarili ko naman. Salamat, baby. Salamat sa lahat-lahat, Neil. Siguro, iisipin ng iba, nakalokohan ng magpasalamat sa iyo. Dahil bakit ko nga naman pasasalamatan ang taong nanakit sa akin ng sobra? Ang taong pinagmukha akong tanga. Ang taong iniwan ako sa ere. At ang dahilan kung bakit nawalan ako ng tiwala. Sa bawat luhang sinayang ko. At sa mga ilang gabi na halos mabaliw ako kakaisip kung bakit mo ko niloko. Isa lang ang maisasagot ko. Hindi lang naman puro pasakit ang pinaranas mo sa akin. Naranasan ko din namang mahalin. Gaya ng pagmamahal na ninanais ng nakararami. Naranasan ko ding mahalin ang taong minahal ko din ng sobra. Kaya salamat. Kung noon, ang ipinagdarasal ko ay mabuo tayong tatlo at bumalik ka sa akin. Ngayon, ang ipinagdarasal ko lang ay ang kaligtasan niyo at kaligayahan mo sa piling ng taong mahal mo ngayon. Sana maging masaya ka ng tunay, Neil. Huwag mo na akong alalahanin. Kinakaya ko naman, Nay. Nakita ko ang ganda ng buhay at hindi ko kailangang ipilit ang sarili ko sa taong hindi ako kayang samahan hanggang dulo. Na natutunan kong mas pahalagahan at mahalin ang sarili ko. Na natuto akong maging masaya kahit wala ka sa tabi ko. At na-realize ko na nakaya ko nga nung wala ka pa. Masaya naman ako bago ka dumating sa buhay ko. Kaya bakit ko sisirain ang buhay ko nung umalis ka na? Sabi mo nga, napaka-strong ko, di ba? Dahil sa'yo mas naging matapang pa ako. Salamat sa magandang memories na pinadanas mo sa akin kasama ka. I will treasure all of those memories forever. My last words for you is, you are one of the best things that ever happened to me.
And also the most painful one. I do not have regrets, I swear. I do not feel any guilt at all because I gave my all. Thank you for breaking my heart because you made me stronger. Thank you for leaving me behind because I found my worth. Sabi mo pa, huwag kong hayaang isara ang puso ko para sa ibang tao. Pero paano? Paano ko bubuksan ang puso ko para sa iba? Kung alam kong mali at sa huli may masasaktan ako. But baby, if ever I will fall in love again, surely it will no longer be you. For now, I'll save a part of myself to someone who truly deserves me. Thank you for the memories. Goodbye. Kaya sa lahat ng nakakarinig nito, please know your worth. Hindi lahat mag-i-stay. Wala sa tagal ng relasyon yan. Kung hindi kontento sa'yo ang partner mo, walang mangyayari. Mahirap ipilit ang sarili sa taong ayaw na sa atin. Mahirap lumaban nang nag-iisa ka lang. Kaya kung nahihirapan na kayo at alam niyong wala ng pag-asa pa, panahon na siguro para sumuko. Hindi ka ipinanganak para ipaglaban yung taong alam mong sinukuan ka na. May nakapagsabi nga sa akin na ang puso daw ng isang tao ang pinakamahalagang parte ng katawan ng tao. Pero ito din ang pinaka naaapektuhan kapag nasaktan ka ng sobra-sobra. Everybody deserves to be loved. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa taong hindi ka sigurado kung talagang mahal ka ba. So know your worth. Sobrang gaan ng pakiramdam ko sa pagsulat ko nito. Siguro nga nakakaya ko na. Baby, kaya ko na. Kaya pinapalaya na kita. Ako si Melay at ito ang aking secret file.